Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin napapakinggan at ngayon ay napapanood mula sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kailan mo nga ba masasabing hindi na pagmamahal ang ibinibigay sa'yo ng isang tao, kundi isa ng obsesyon? Dear Love, masaya magkaroon ng mga tagahanga, mga taong pumupuri at pumapalakpak sa bawat tagumpay mo sa buhay, at mga individual na nagmamahal sa iyo ng tunay. Pero paano kung ang isang taong di sana'y tagahanga mo lang ay halos hindi na tumitigil sa pagsunod sa iyo? Anong gagawin mo? Uy, thank you so much. Ang pugi-pugi mo talaga. Fan ako. Sige, salamat. Ano nga ulit yung pre? Tapos alam mo ba, halos nagtilian na naman yung mga girls nung dumaan siya. Iba ka talaga tol, no? Bengi naman ang kagapuan mo. Sira. Alam mo, Tiv, huwag kang maniwala dyan. Pine-playtime ka lang yan eh. Anong playtime? Sa mukha akong to, magsisinungaling ako? Mangbuburaot pwede, pero magsinungaling. Basta ko dyan. Oo na, naniniwala na ako. Isa pa, marami naman talagang nagkakagusto sa'yo kahit sa classroom pa lang. Yung mga bakla nga, kilala ko pinagpapantasyahan ka eh. Hindi talaga. Eh di wag kang maniwala. Hindi naman kita pinipilit. Alam mo, hindi naman talaga nakakapagtakang maraming nagkakagusto sa'yo. Gwapo ka, malakas ang dating at athletic pa. Kung hindi nga lang kita kilala, baka isa pa ako sa nagkakagusto sa'yo. O di ba? Ayaw kasing maniwala nitong barkada natin. Kala palagi, siya yung pinagtitripan. Eh, nakakahiya naman kasi. Baka isipin ng iba, nagpipiling ako. Eh, totoo naman kasi. Oo na. Uy, alam niyo na ba? Yung sa bagong teacher natin. Hi. Hello po. Uy, hi. Bakit po? Pwede ba magpa-picture kay Mike? Picture? Sa kaibigan ko? Oo naman! Tol! Pa-picture ako. Uy, baliw ko talaga. Hi. Hi, Pogi. Ako nga pala si Lynn. Isa sa admirer mo. Pwede bang magpa-picture sa'yo? Souvenir lang. Oo naman, bakit naman hindi? Halika. Oo, dali. Picturean ko kayo ha. Mga 10 shots to. May bayad to ha. Para kang si Rajosh. Mayos ka nga. Joke lang. Nagbibiro lang. Ito naman masyadong seryoso sa buhay. Okay, ready ha? Ayan na ha. 1, 2. Thank you. Pwede bang makahug din? Sige, okay lang. Thank you! Oo, ready ha? Close up. 1, 2, 3, smile! Yun ang unang encounter ko sa babaeng si Lynn. Akala ko doon na matatapos ang pag-admire niya sa akin, pero hindi. Ang totoo niyan, nasundan pa yun ng makailang ulit. Noong una,
Hinahayaan ko lang dahil wala naman masama sa ginagawa niya. Pero habang tumatagal, nakakailang na. O tol, ano yan? Chocolate yan ah. Bakit ang dami mong chocolate dyan sa bag? Sino yung nagbigay niyan? Penge naman. Lakas mo talaga no? Yan talaga una mong bungad. Eh bakit? Di mo rin naman mauubos yan. Mauumay ka lang din dyan. Kaya, di ba, share your blessing. Teka, kanino ba galing yan? Doon kay Lin. Lakas mo talaga. Kilala mo na? Sira, nagpakilala siya, di ba? Ay, oo nga pala. Sorry, nakalimutan ko. Sorry na, huwag ka magalit. Para kasi baliw eh. Seryoso na nga. Oh, hindi ka ba natutuwa? Binibigyan ka ng babe mo ng chocolate. Bihira lang yan ganyan. Sa akin nga eh. Walang naghahabol. Aso, meron. Oo, buka ka kasing aso. Ang gwapo mo ha. Pero, ayun na nga. Natutuwa naman, pero parang ang weird kasi. Ha? Weird? Bakit naman? Eh, siya lang kasi yung fan na parang patay na patay. Hindi naman ganito yung iba. Hindi ka lang sanay. Malay mo, natutuwa lang talaga sa'yo yung tao at gusto kang bigyan ng mga regalo. Hayaan mo na. Tanggapin mo na lang. Mapapakinabangan mo rin naman yung mga binibigay niya eh. At saka, hindi mo naman hinihingi yan. Kusa niyang binibigay. Oo nga. Pero sa bagay. Kaya wag mo nang isipin. Hayaan mo na lang. Kung gusto niyang gawin, edi gawin niya. Pahingi na lang ako. Ay, ano ba? Bumili ka na ng sayo? Ang damot talaga na ito. Parang isa lang eh. Tumaas sana sugar mo. Hi, Mike! Lin? Teka, anong ginagawa mo rito? Ano ka ba? Siyempre manonood din. Ang totoo niyan, binilihan kita ng snacks. Ito oh. Teka, I mean, dito talaga? Di ba taga-Caloocan ka? Ano yun, nagpunta ka talaga dito sa QC para lang manood? Oo nga, pero gusto ko kasi dito eh. Alam ko kasi na palagi kang nandito sa mall. At hindi nga ako nagkamali. Sakto, dahil nakita kitang manonood din. Ano? Ayaw mo ba nun? Total, nandito na naman ako. Pwede bang tabi tayo sa upuan? Mike, sorry ang haba ng pila sa may popcorn station. Ay, sino yung kasama mo? Ano lang, taga... Kaibigan ni Mike. Ha? Ay, Lynn nga pala. Hello. Hi. Ako naman si Cassie, pinsan ni Mike. Manonood ka rin? Oo, same din sa movie na papanoorin nyo. Talaga? Siya, sumama ka na sa amin. Talaga? Kasi, iba kasi yung pwesto niya. Isa pa, may pupuntahan tayo, di ba? Huh? May pupuntahan pa ba tayo? Wala akong maalala. Isa pa, nandito na naman ang kaibigan mong si Lynn. Isama na natin siya. Ang pangit naman kung hihiwalay pa siya sa atin. Solo flight lang siya oh. Oo nga naman, Mike. Bonding na rin natin to. Tara na? Okay. Anong oras ka ba gumising? Pwede bang makadalaw sa inyo, Mike? Wala bang pinagkakabalaan tong babae na to? Halos met-maya na lang nagchat-chat. Isa pa, paano ba niya nalaman ang social media ko? Eh, hindi ko naman yung sinabi sa kanya. I-meet ko na nga lang. Tol! Oh, Josh! Musta ang long weekend? Haba din ang bakasyon natin Ito, nakapagpahinga naman medyo. Medyo lang? Sa haba ng pahinga mo, bitin ka pa? Ano bang pinagkakabalaan mo? Wala naman. Sa bahay lang. Pero yung babe mo, nakakasira ng pahinga ko. Babe? Anong sinasabi mo? Tol, yung Lynn kasing may gusto sa'yo, magdamag nagchat-chat. Tuwing naglalaro ako, nagmi-miss call. Sinong hindi magbabad trip? Bakit ka naman sinachat? At paano niya nalaman ang social media mo? Eh, malamang ini-stalk ka nun sa FB. Kahit nga ata si Tiff, ina-add nun eh. Nakakastorbo na. Ang daming tanong tungkol sa'yo. Kung anong oras ka pumapasok, saan ka umuwi, mga personal na tanong ba? Daig pa investigador at jowa. Masyadong demanding. Ano bang ginawa mo doon at masyadong na-obsess sa'yo? Ewan ko doon.
Hindi ko na nga pinapansin sa chat para magsawa. Kaya pala akong kinukulit. Huwag na lang natin pansin. Panigurado namang mapapagod din yun. Ibablock ko na nga mamaya para hindi na makapag-chat sa akin. Oo, mas mabuti yan, tol. Akala ko kapag na-block ko na si Lynn, titigil na siya sa pangungulit sa akin. Pero ang inaasahan kong mangyayari, naging hudyat pa para mas lumala ang pangaharas niya. Halos lahat ng puntahan ko, nandun siya. Bigla na lang susulpot at aakto na parang naging close kami sa isa't isa. Mga kamag-anak ko, ina-add niya. Maging ang mga kaibigan ko, hindi niya tinatantanan. Gusto niyang i-unblock ko siya. Nakikripihan na talaga ako dahil kahit anong sabihin ko sa kanya, walang nangyayari. Palala ng palala. Hanggang isang araw, umabot na sa sukdulan ng stalking na ginagawa niya. Happy birthday, Tita Chona! Ito po yung regalo namin ni Tiff. Pinapasabi niya din po, happy birthday. Pasensya na rin at hindi siya makakarating. Naku, ano ka ba? Ayos lang yun. Ako rin naman ang pumilit kay Mike na papuntahin kayo kaya biglaan din. Talaga ba, Tita? Natouch naman ako dun. Kaya kayo ang paborito kong tita sa lahat eh. Hoy tol, wag mong budulin yan si mama. Hindi mo yan mauuto, no? Grabe ka talaga sa akin, tol. Masama bang magsabi ng totoo? Para kayong mga bata. Siya, maiwan ko na muna kayo at aasikasuhin ko ang ibang bisita. Darating na rin kasi ang mga tita mo, Mike. Okay, sige po ma. Grabe, ang sarap ng apritada ni tita. Superb talaga, nakakailang refill na ako. Specialty yan ni mama eh. Yan nga din ang nire-request ng mga pinsan ko. Tao po! Teka, pamilyar yung boses na yun ah. Sino ba yun? Sila yun ah. Teka nga. Tao po! Hello, Iha. Sino sila? Ay, ako po si Lynn. Ito po, pizza po para sa inyo. Happy birthday po, tita. Pasensya na, Iha. Hindi kasi kita namukhaan. Saan mo ako nakilala? Lynn? Oh, Mike. Kaibigan mo ba siya? Hi, Mike! Ay, may dala akong pizza para sa mama mo. Tara, buksan na natin. Hindi na. Ma, pwede bang maiwan niyo muna kami? Ha? Sige. Papasok na muna ako sa loob, ha? Maiwan ko na muna kayo dyan. Ikaw, halika nga rito. Aray ko. Ano ba, Mike? Ba't mo kayo nahawakan? Sandali lang, saan ba tayo pupunta? Ano ba ginagawa mo, ha? Ha? Anong ibig mong sabihin? Paano mo nalaman tong bahay ko? Sinundan mo ba ako? Ano ka ba? Pumunta lang naman ako dito para makiselebrate sa inyo. Ayun na nga. Pumunta ka kahit hindi ka imbitado. Wala kang kakilala dito na tao. Gusto ko lang naman makilala yung pamilya mo, Mike eh. Gusto ko lang sila makaklose. Hindi naman siguro masama yun, di ba? Ano? Nababaliw ka na ba? Makilala ang pamilya ko? Makaklose? Para saan? Ano mapapala mo? Alam mo, napipikon na ako sa pagsunod mo sa akin. Nung una pinalagpas ko pa. Hinahayaan kita pero habang tumatagal nawawalan na ako ng privacy sa ginagawa mo. Alam mo kung hindi ka titigil, kakasuhan na kita. Pwede ba lubayan mo ko? Maging ang mga kaibigan ko at huwag ka na magpakita sa amin. Naiintindihan mo? Pero Mike... Naiintindihan mo ba? Oo, sige. Tol, nakakatakot na yung admirer mo. Parang nasiraan na yata ng bait sa pagka-obsess sa'yo. Literal na every breath you take, every move you make, every step you take, I'll be watching you. Yung kanta ng The Police. Mag-ingat ka na lang palagi, tol. Dahil di natin alam ang tumatakbo sa isip niya. Pumasok na nga tayo. Dami mong alam. Dear love, matapos ang araw na yon, nalaman na din nila mama ang tungkol sa stalker kong si Lynn. Maging sila ay nabahala sa behavior tsaka sa ginagawang pagsunod sa akin. Kaya para sa kaligtasan na rin ng lahat, lumipat kami ng bahay. Siniguro naming hindi na niya kami masusundan pa. Sa ngayon, patuloy pa rin siya nangungulit sa mga kaibigan ko at nagtatanong ng mga detalye tungkol sa akin. Sinubukan na rin naman nilang i-block yung babaan yon pero gumagawa lang ito ng bagong account. Ano bang dapat kong gawin para tuluyan na niya akong lubayan?
ka, Mike. Lagot ka, sinulat mo pa dito sa Dear Love yung kwento mo pag narinig yan ni Lynn? Lagot ka, iiyak yan. Tsaka ikaw, Mike, tinanong mo pa kung anong gagawin mo. Dinamay mo pa ako dyan, mamaya ako na naman yung i-chat niyan. Tawagan ni Lynn. Pero alam ninyo mga kabisyo, sa mga katulad ni Lynn, valid po ang nararamdaman ninyo. Perhaps nararamdaman ninyo yung validation, nararamdaman ninyo yung pag-ibig, pagmamahal, atensyon sa ginagawa ninyo and all. And you define it as love. Pero isang paalala sa'yo, Lynn, at sa lahat ng mga feeling ko na-o-obsess na, ang stalking ay hindi simpleng paghanga, kundi hindi rin ito simpleng sobra sa pagmamahal. Isa itong paglabag sa boundaries ng isang tao at paglabag sa privacy na meron siya. At alam ninyo, kapag nilabag ninyo ang mga boundaries at privacy ng isang tao, ang safe space ng isang tao, literally, figuratively, pwede kayong katakutan. At saka ang tunay na pag-ibig, dapat binibigyan ka ng kilig, kapayapaan. Hindi takot. Kasi, Lynn, ito yung ibinibigay mo ngayon kay Mike. Alam ko, Lynn, alam ko na at some point, no, in your life, habang ginagawa mo ito, alam mong mali. May mali na sa ginagawa mo. Pero hindi mo ito inaamin sa sarili mo. Siguro sapat na lumalayo sa'yo yung isang tao para sabihin niya sa'yo na hindi ka niya trip. Na sapat na yun na aksyon para sabihin niyang lumayo ka naman kasi nakakatakot ka na, nasasakal na ako. And we have to accept that. Kasi ang tunay na pagmamahal, mga kabisyo, kailanman hindi nananakal, hindi nananakit, o hindi kinukulong yung taong mahal niya. Loving until it hurts, mga kabisyo. Ito yung dapat nating isinasa puso. Mahirap man, pero nagagawa ito ng totoong taong nagmamahal. Kaya ikaw, kabisyo, kung tatanungin kita ngayon, yung pagmamahal bang ibinibigay mo or yung atensyon na ibinibigay mo sa isang tao, simpleng pagmamahal lang ba talaga? O isa ng obsesyon? Gusto mo ba kinakikiligan ka o kinatatakutan? Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo. Ang mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sa
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe. Let's save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Ayan,
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Force, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na parang sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Ngayon, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Na naman! mga kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Alam nyo kasi, ito SKL, share ko lang mga kabisyo. Kagabi, nag-food trip kami kasama si Rakitera at tapos si Titan Jello. Yan. Tapos may kasamang isa pa na kasama natin dito sa MBC. Pumunta kami dito sa trending na Fusion Alley. Yan, Fusion Alley. In fairness, super sisiram talaga or super sasarap ng mga pagkain. Bukod pa dun mga kabisyo, ang sasarap ng mga tindera. Hindi, ang sasaya nila. Tapos malinis. In fairness, lahat ng mga kinain namin simula dun sa trending na steak, dun sa mga inoki, super sarap talaga. Like super legit and dun. At sulit, no? Sulit talaga. Pero after, hindi ko alam. Hindi ko pa na-chat ngayon nakakausap si Titan Jello or si Rakitera. After nun, parang wala naman akong alak na ininom na aalala ko or wala namang alak yung pagkain ko. Bakit parang puyat na puyat ako? Or bakit parang pagod na pagod yung katawan ko and all na parang lasing? Oo, in fairness, maaga rin kaming umuwi Siguro around 7 or 8, nakauwi na kami and all. Ba't ganun? Siguro kaya ganun kabisyo, masyadong oily yung pagkain na nakain namin. So, Rakitera, Titan Jello, kung nakikinig kayo, kumusta? Okay ba kayo? Ako wala akong reklamo dun sa food. Siguro napagod lang talaga ako, na overwhelmed and all. Or ako lang ito. Hay nako, tumatanda na talaga ako. Ayoko na masyado sa mararaming tao. Oo, ayoko na. Ewan ko habang tumatanda ka, mas gusto mo na lang yung tahimik na lugar. As much as possible ay less na yung mga party and all, or yung mga masyadong makakapal na crowd. Katulad ng mga family reunion. Yan. Shout out sa mga katulad ni Konyo Bicolano na nagdadalawang isip na umattend sa family reunion. Dahil bukod sa tatanungin na naman siya kung bakit hindi pa siya nag-aasawa and all, imbis na party yung puntahan ninyo, para bang agawan ng lupa at debate sa Senado yung inattendan mo. Wag kang aminin mo yan kabisyo, bukod sa wali tayo budget or kapos yung budget natin pag pumunta tayo ng family reunion, umiiwas na lang din tayo sa gulo. Dahil imbis na mag-reunite tayo as family, para tayong nagkakawatak-watak pa and all dahil nabubuksan yung mga usapin sa lupa, usapin sa pamana. Ay, sana all may lupa. Sana all may pamana. Ako kasi merong lupa, Sa kuko.
Ay nako mga kabisyo, kaya ako nagdadalawang isip talaga ako to be very honest lang mga kabisyo, sa mga family reunion kapag nagkakaayaan yung pamilya ko, medyo nagdadalawang isip talaga ako dahil hindi man kami sangkot sa issue ng mga agaw-agawan sa lupa and all. Alam niyo yun, ang bigat tingnan, ang bigat makisalamuha sa mga taong alam mong nagkukubli yung galit, puot at inggit sa isa't isa. And ito yung masakit na katotohanan mga kabisyo. Minsan yung pinakamasakit na inggit at pinakamasakit na galit ay matatagpuan mo pa sa kadugo mo mismo, sa loob ng tahanan mo na tinatawag mong pamilya. Ay nako, kaya mga kabisyo, alam ko medyo tumaas yung kilay ninyo dyan. Pataasin pa natin yung kilay natin dyan hanggang langit. Dahil ito ang magiging laman ng ating Dear Love maya-maya. Panibagong perspektibo ng love na naman ang ating matutunghayan maya-maya lang mga kabisyo. Kaya for now mga kabisyo, samahan po ninyo akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik na i-air din natin nationwide at sa lahat ng mga social media platforms ng Love Radio Manila. Kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Na naman! Hindi doon. Parang hindi. Alam mo sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Ano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko.
do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng rules
Kasi to si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi amiga nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay.
sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding! Ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng chance. Tapos, go. Ganyan lang. Oh yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Mm. Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ako nakakawak. Ganyan mo. Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gagi laki! Ang Wala. gulo ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child abuse. Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang.
gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginginit ang panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Pa ang kadugo mo, siya pa ang unang tatapak sa'yo. Habang wala ka pang naabot, okay lang. Pero kapag nagsisimula ka ng umangat, biglang may puna, may duda, at may mga salitang kayang pabigatin ang bawat hakbang mo. Mga kabisyo, masakit isipin na ang mga taong inaasahan mong magiging sandalan mo ay sila pa ang magtutulak sa'yo para lumaban ng mag-isa. Kaya minsan pinipili mo na lang manahimik. Hindi dahil wala kang maipagtatanggol, kundi may mga taong hindi naman naghahanap ng katotohanan. Gusto lang nilang makita kang hindi nagtatagumpay. Bakit kaya may mga taong mas masaya kapag hirap ka kesa kapag nakikita kang matagumpay? At ang mas malala, bakit kaya naging kadugo mo pa sila? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Kadugo. Metro's #1 Love Radio.
Mike! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Mm-hmm. Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw ba? Gag! Ay, yung magawa din Hello! Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano namula? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Ma-child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, mamag. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo hinahal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Okay, game.
Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Oo, gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. May may stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo na po, napapakinggan at ngayon ay napapanood din ng live sa Facebook, TikTok at YouTube channel ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Minsan, kung sino pa ang kadugo mo, siya pa ang tatapak sa'yo. Kaya minsan, mananahimik ka na lang at sila'y hahayaan. Pero mga kabisyo, tandaan, bilog ang mundo. Tan, natapos mo na ba yung pagwawali sa labas? Oo, ate. O, magpahinga ka na muna. Tutulungan na kita sa paglilinis dito sa loob. Huwag na, kaya ko na. Malaki yung likod bahay natin, kaya alam kong napagod ka. Ate, baka makita ka ni Chajo Pay na hindi pa tapos dito sa loob. Pagalitan ka na naman. Nako, hayaan mo siya. Siya naman ang napapagod ka kasi eh. Pero baka saktan ka uli niya gaya dati. Hindi na mangyayari yun. Sinabi ko na kay Cholando yun. Kaya nasabihan niya na siguro si Chajopay. Pero tutulungan pa rin kita dito. Maupo ka na lang dyan. Kwentuhan mo ako habang naglilinis ako rito. Sigurado ka, ate? Alam mo, umiglip ka na lang pala muna dyan. Late na tayo nakatulog kagabi. Ang dami kasi nung pinalaban ni Chajopay. Total, 4:00 pa lang naman. Gigisingin na lang kita pag mag-aalas 6 na o bago pa sumikat ang araw para makapaganda ka sa pagpasok sa eskwela. Ayos lang ako, ate. Di naman ako inaantok. O siya, ikaw ang bahala. Kwentuhan mo na lang ako para malibang ako habang naglilinis. Ate, dito na ba talaga titira sila Cholando at Chajopay? Oo raw eh. Sabi nila, hinabilin daw sa kanila ni Daddy itong bahay kaya sila nandito ngayon. Bakit sa kanila hinabili ni Daddy? Bakit hindi sa atin? Hindi naman natin pababayaan tong bahay. Hindi ko din alam, Tan. Ayos lang naman na nandito sila. Kaso parang kung umasa sila. Sila yung may-ari tapos tayo yung nakikitira. Shh! Huwag ka maingay. Totoo naman, ate. Si Chajopay parang senyorita. Halos alipin na nga tayo dito sa bahay. Huwag ka sabi maingay, baka marinig ka nila. Hayaan mo na lang muna. Sabi naman ni Cholando, pag nag-25 na ako, ipapasa na niya sa atin ang pamamahala dito.
5 taon pa yun ate. Ang tagal pa. Huwag mo sabihin na 5 taon pa. Sabihin mo, 5 taon na lang. Ate naman, para namang niloloko natin yung sarili natin yan eh. Ang mahalaga, may tinitirhan pa tayo. May nakakain at hindi sinasaktan. Kaso, sinaktan ka nga ni Chajopay, di ba? Huwag mo nang isipin yun. Isang beses lang naman yun. Kita mo, di na naulit. Paano yung mga salita nila? Yung halos gawin na tayong mga busabos. Ano ba yung bibig mo? Ano bang busabos ang sinasabi mo dyan? Ate, alam mo na ang ibig kong sabihin. O siya. Basta, sa ngayon, sumunod na muna tayo. Matatapos din to. Huwag ka lang saktan nila ulit. Baka hindi na ako makapagpigil. Bakit? Anong gagawin mo? Dear Love, ako po si Nathaniel, 18. Tanang tawag sa akin sa bahay. Ulila na kami ni Ate Tin. Meron kaming educational plan ni ate kaya wala naman kaming problema sa pag-aaral. Sabi sa amin ni Cholando, sila na raw ang mamamahala sa bahay namin at iba pang ari-arian ni Daddy. Maayos naman sila nung una, pero lumabas din ang ugali nila. Ginawa na kaming alila ng ate ko ni Chajopay. Nung madaling araw na magkausap kami ni Ate Tin, hindi namin namalayan na nagising pala si Chajopay at narinig niya ang mga sinabi ko. Napipi ka bigla dyan! Tinatanong kita! Anong gagawin mo? Wala po, Chajopay. Anong wala? Sinungaling kang babae ka? Dinig na dinig kong sinabi niyang suwail na kapatid mo? Hindi po suwail si Tan. Sumasagot ka na naman! Ang aga-aga nang gigigil ako sa inyong magkapatid, ha? Aray ko! Aray ko, Chajopay! Huwag niyo hilahin! Bitawan mo siya! Chajopay, ano ba kayo? Alan! Ano, Tan? Anong gagawin mo? Napakayabang mo? Peste ka lang dito sa bahay! Hindi po ako peste. Baka kayo po. Tan! Totoo naman ate. At talagang ginagalit mo ako, ha? Aray ko! Kulang pa yan! Baka dito sa walis tumino ka! Aray! Ano? Ano? Anong nangyayari? Lando! Pinagtutulungan ako ng mga pamangkin mo! Ano? Mga hayop kayong dalawa! Lando! Bakit yun naman sinuntok si Tan? Wala siyang kasalanan! Kulang pa yung suntok na yan! Sa susunod, lulumpuhin na kita! Sobra na kayo, ha? Kita mo, Lando? Kung paano sumagot sa atin yung mga pamangkin mo? Mga walang modo? Para mga walang pinag-aralan! Ako nang gigigil na ako sa inyong dalawa, ha? Baka gusto niyong palayasin ko kayo rito! Bakit? Bahay naman namin to Bastos ka talagang walang hiya ka! Hayaan mo na, Jopay. Magtatanda na yan. Ipapaalala ko lang sa inyo. Ako ang huling kausap ng daddy nyo. At sa akin niya iniwan ang bahay na to. Kaya wala kayong karapatang magpasikat sa amin. Sa amin ang bahay na to! Kayo lumayas! O pues! Anong pruweba na inyo tong bahay? Ano? Natahimik kayo kasi wala. Kahit walang papel, ang huling salita ng namatay ang masusunod. Kaya isa pang panggugulo nyo dito, mag-alsa balutan na kayo. Hindi kami papayag! Ano magagawa mo? Hindi ka pa nga nakaka-graduate kung magsalita ka. Akala mo ang dami mong alam, ah! Wala kang alam sa batas, oy! Umalis na nga kayo sa harap namin. Baka hindi na naman ako makapagpigil eh. Tara na, Tan. Ate! Tara na. Huwag kayong magpapakita habang mainit ang ulo ko, ha? Baka hindi ako makapagpigil sa inyo. Nung gigigil ako sa mga pagmumukha nyo, mga inutil! Malupit silang mag-asawa sa amin. Sinaktan nila kami na parang hindi nila kami kamag-anak. Umiiyak si Ate Tin nun. Ako pinipigilan kong umiyak. Nabuo ang galit ko sa mag-asawang yun. Di na ako nakapasok sa eskwelahan dahil sa nangyari. Nung araw din yung dumating si Chonardo. Malayong kamag-anak namin na taga-Bataan. Nakwento niya na nabenta raw ni Cholando yung lupa ni Daddy doon. Pero wala na silang balita matapos nun. Ano na naman ang iniisip mo? Wala ate. Kilala kita, Tan. Iniisip ko lang yung sitwasyon natin. Pinagtatagpi ko lang yung mga sinabi ni Chonardo. Yung binentang lupain ni Daddy. Kung nabenta yun, saan napunta yung pera?
Baka na kay Daddy. Ate, kung nasa kanya, hindi ba dapat alam natin yun? Bakit hindi niya sinabi na may lupa pala siya at ibibenta niya? Sa palagay mo ba hindi tayo mahal ni Daddy? Huwag ka ngang magsalita ng ganyan. Hindi mo ba nadinig? Si Cholando daw ang nagbenta. Kaya nga, ibig sabihin nasa kanya yung pera. Yun ang tingin ko. Hindi naman imposible yan. Ito nga ang bahay, inaangkin na nila. Baka nga sa atin talaga yung pera. Kaso nung namatay si Daddy, hindi na sinabi nila Cholando sa atin. Napakasama talaga na mag-asawang yun. Naiisip ko lang yun. Wala naman tayong pruweba kaya mahirap magsalita. Kasi parang nambibintang tayo. Pero hindi nga imposible yung iniisip mo, ate. Itago na muna natin yung nabalitaan natin. Maghanap muna tayo ng mga ebidensya bago tayo gumawa ng konklusyon. Ano na naman yung pinagbubulungan nyo dyan? Wala po. Pwede ba? Kilala ko ng mga ugali nyo. Pinagbibintangan nyo na naman kami ng kung ano-ano, no? Guilty naman ho kayo masyado. Hoy, bunganga mo. Rumispeto ka. Tsahin mo yan. Paano ko po siya naging tsahin? Eh hindi naman pamangkin ang turing nyo sa amin eh. Tama na. Tuloy mo na yung paglilinis dyan. Ano, Lando? Itutulog ko na lang tong usapan na to? Ganon-ganon na lang yon? Jopay, huminahon ka. Gigil ka naman siya, Jopay. Ano? Sasaktan nyo na naman po kami? Eh paano kung oo, ha? Subukan nyo po. Nagpa-blatter na kami kanina sa presinto. Kapag sinaktan nyo pa po kami, pwede kami magsampa ng reklamo. Ang kapal talaga ng mukha mo, ha? Halika nga rito! Jopay, huminahon ka nga sabi. Ano? Paano huminahon? Mga bastos yung pamangkin mo? Halika nga rito. Aray ko! Huwag mo nga ako hilahin! Ano ba? Papabayaan mo na lang bang ganyan yung mga yan? Tumahimik ka nga. Hindi mo ba narinig? Nagpa-blatter sila. Baka hindi lang itong malaman ng mga pulis. Ha? Oo nga. Eh, anong gagawin natin? Magpakumbaba ka muna sandali. Pag nalipat na natin ang legal ang titulo ng lupang ito sa atin, pwede mo nang gawin lahat ng gusto mong gawin. Ay, sige. Alang-alang sa lupang to. Tan. May sasabihin ng Cha Jopay nyo. Tin. Tan. Pasensya na kayo sa akin, ha? Mainit kasi sa labas kaya medyo naging masungit ako. Araw-araw po kayo masungit. Saan ba kayo galing na initan? Sa labas o sa impyerno? Jopay, magtiis ka na lang. Pasensya na kayo sa akin. Tapos na po kami maglinis. Papasok na po kami sa kwarto. Gusto ni Ate Tin na iwan lang namin yung bahay at lumayo sa mag-asawa. Total may educational plan naman kami. Mag-working student na lang daw siya para may panggastos kami. Magandang plano ni ate. Kaso ayokong basta lang ipamigay ang pag-aari ni Daddy na dapat sa amin napunta. Kung may plano sila, may plano din kami ni ate. Ate, ano ba yung importanteng sasabihin mo? May nalaman ako. Mga hayop sila? Tungkol ba yung kina Cholando at Cha Jopay? Oo. Ate, may nalaman din ako eh. Ano yan? Yung tatay ng isang kaklase ko, nagtatrabaho sa LRA, Land Registration Authority. Kinausap namin siya at pinahanap titulo ng lupa natin. Sabi niya, sa lehitimong mga anak daw maisasali ng pangalan ng lupa. At dahil nasa legal na edad na tayo, dapat nakapangalan na sa atin yung titulo. Totoo ba yan? Oo ate, kinausap ko tatay ng kaklase ko. Sabi niya tutulungan niya raw tayo na maiproseso lahat ng mga papeles. Diyos ko, salamat po. Tahan na ate, wala na silang magagawa. Hindi na nila maangkin yung pag-aari natin. Oo, Tan. Eh ate, ano yung sasabihin mo? Mga hayop sila Cholando at Cha Jopay. Nakausap ko uli si Chonardo. Nagtanong-tanong daw siya sa ibang kamag-anak natin sa Bataan kung anong naging balita sa binentang lupa ni Daddy. Kaya pala binenta ni Daddy ang lupa niya dahil gagamitin niya para ipa-opera ang puso niya. Kaso itinakbo ni Cholando yung pera. Kaya hindi natuloy ang pagpapa-opera ni Daddy. Kaya siya namatay. Bakit hindi sinabi ni Daddy yan sa atin? Ayaw niya daw malaman natin kasi ayaw niya mag-alala tayo. Kaya inilihim niya na lang. Kaso niloko siya na mag-asawang yun. Mga hayop sila.
Nandito na pala mga senyorito at senyorita. Jopay, pag-usapan na natin yan. Ano pong masama dun? Ayaw nila yun? Senyorito at senyorito sila. Dapat lang. Oh, ayan, Lando Sinisimulan tayo ng pamangkin mo Wala naman akong ginagawang masama dyan. Tumigil na kayo, pwede? Hindi pwede, Cholando. Alam na namin lahat. Anong alam niyo yung sinasabi mo? Alam na namin yung tungkol sa lupa. Alam na rin namin na kami ang legal na tagapagmana at hindi pwedeng ihabilin sa inyo tong bahay dahil nasa tamang mga edad na kami. Ano ba yung pinagsasabi mo? Sinisira nyo naman ang araw namin Wala kayong karapatan sa bahay at lupa na to. O sige, tingnan na lang natin. Aba, ang tapang mo na talaga O ano, mananakit ka na naman? Hindi na lang kayo nakablatter. Nagsabi na ako sa mga kinauukulan na may banta sa buhay namin. Nakaantabay na nga sila kung ano yung mangyayari. Makukulong kayo ng matagal, tandaan nyo yan. Alam na din namin na ninakaw niyo yung perang pinagbentahan ng lupa ni Daddy sa Bataan na dapat ipapang-opera sa kanya sa sakit niya sa puso. Ninakaw niyo! Mga hayop kayo! Lando, anong gagawin natin? Tumahimik ka. Wala kayong ebidensya. Yun ang akala nyo. Nagtulong-tulong ang mga kamag-anak natin sa Bataan para mabuo ang mga ebidensya. Hindi totoo yan! Parating ng mga pulis. Kaya magkita-kita na lang tayo sa husgado. Mukhang matatagalan kayo sa kulungan. Mga hayop kayo? Hindi totoo yan! Hindi ako pwedeng makulong! Lando, gumawa ka ng paraan! Hindi pwede! Jopay! Jopay, ano nangyayari sa'yo? Jopay! Dear Love, inatake sa puso si Cha Jopay sa kalagitnaan ng komprontasyon na yun. Naisugod naman siya sa ospital kaso nabaldado ang kalahati ng katawan niya. Di na kami nagdemanda. Huling balita namin sa kanila, doon sila sa Bataan nakatira. Sa kapirasong lupa ni Daddy. Hinayaan na namin sila ron. Si Cholando, magdadialysis na rin kasi. Hanggang sa nawala na kami ng balita sa mag-asawa. Masaya na kami ni Ate Tin kasi wala nang umaalipin sa amin. Sa tulong ng tatay ng kaklase ko na ilipat din ang pangalan namin ni Ate sa titulo ng lupa. Ngayon, graduate na ako. Si Ate mag-aasawa na kaya hinati na namin ang bahay para may sarili na kami. Sana lahat tayo maging parehas sa kahit kanino at kahit ano. Wala dapat lamangan at walang agrabyado. What a harsh world, mga kabisyo. Kung saan nabuhay si Tin at si Tan na yung mismong pamilya pa nila kadugo na inaasahan nilang magiging kakampi nila sa bawat era ng buhay nila, yun pa rin yung manloloko at magsisinungaling sa kanila. Mga kabisyo, tandaan natin na hindi natin kontrolado ang pagtrato sa atin ng ibang tao, and that includes our family members. Pero kontrolado natin ang bawat tugon natin sa mga ito. Sa mga ganitong klaseng pagkakataon, mga kabisyo, naniniwala ako na dapat lumaban ka hindi dahil gusto mong manakit o gusto mong maghigante, kundi dahil mahal mo ang sarili mo. Dahil ang pinakamalaking pagmamahal na maibibigay mo sa sarili mo ay ang pagtangging hayaang apak-apakan ka ng kahit na sino, kadugo mo man o hindi. Ang respeto, mga kabisyo, ay hindi dapat nakabase sa dugo lang. Dapat nakabase rin sa tamang pagtrato sa isa't isa. Dahil sa huli, hindi mo pinili kung sino ang magiging pamilya mo. Pero may karapatan kang piliin kung hanggang saan mo hahayaang saktan kanila. Ang kwento ni Tan at ni Tin na pinamagatang Hating Kapatid ay paalala din sa atin na dapat lumalaban tayo sa mga panahong inaalis na ng ibang tao
ang respeto sa atin. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Itawid natin ang usapang ito online para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Wait lang, kabisyo. Mga kabisyo, ang Dear Love natin ngayon ay sumasalamin also, hindi lang sa bawat pamilya natin, kundi sa sambayan ng Pilipino. No? Na kung sino pa ang pinagkatiwalaan natin at kung sino pa yung inasahan nating magtatanggol sa atin, sila pa yung magnanakaw sa atin, sila pa yung aabuso sa atin, at higit sa lahat, sila pa yung magtataksil sa atin. At ito yung pinakamasakit na pwedeng mangyari sa iyo, kabisyo. Pagtaksilan ng mga taong pinagkatiwalaan mo ng buong buo. And at the end of the day, life will always be unfair sa lahat sa atin. At wala tayong magagawa doon. Pero ang magagawa natin dito ay kung paano tayo mag-move forward at kung paano tayo mag-cope up sa ganitong klase ng sistema ng buhay. Una, hahayaan mo ba na alisin ang respeto sa'yo ng mga taong pinagkatiwalaan mo? At ikalawa, paano ka lalaban? Most of the time mga kabisyo, ang paglaban kapag sinasabi natin or naririnig natin ito, lagi dapat sumisigaw tayo sa kalsada o dapat laging, alam mo yun, G na G tayo, galit na galit tayo, laging may pisikalan lagi. Pero mga kabisyo, tandaan natin na ang paglaban ay tulad ng pag-ibig. May kanya-kanya itong muka at may kanya-kanya din itong anyo. Sa mga ganitong klasing pagkakataon na sa tingin natin ay inaalis na sa atin ang karapatan natin, ang tunay na paglaban ay hindi pagpayag. Ibig sabihin nito mga kabisyo ay tumatanggi tayo na tanggalin yung mga basic na karapatan sa atin. Paano natin ito gagawin? Maging aware tayo sa surroundings natin, maging aware tayo sa mga nangyayari sa atin at huwag tayong magbulag-bulagan. Ikalawa, gamitin natin yung mga natitirang karapatan natin para hindi na ito maulit sa atin because we should be those people na magbe-break nung sistemang ito. Hindi dapat tayo makasarili dahil may anak tayo, may pinsan tayo, may pamangkin tayo, may future tayo, may mga kabataang umaasa din sa atin. So, dapat putulin na natin ito. Ano ba yung mga natitirang karapatan sa atin? Kung titingnan natin ito on a bigger picture, pagboto. Maging matalino tayo sa mga inilalagay natin dyan. Para sa bandang huli, walang mga tsolando at tsadjopay na mananakit sa atin at magnanakaw sa atin. Every time na niluluklok natin yung mga taong yan, 'di ba? Dapat align po yan sa values na meron din tayo. Diba? So I'm looking at it on a bigger perspective kasi napakaganda ng kwento ni Tin at ni Tan. Diba? Napakaganda. It's very relevant. It could also be seen as something na nangyayari talaga sa pamilya ng mga Pilipino ngayon. And also, nangyayari sa bansa natin. And, bandang huli, ang magnanakaw ay dapat na pinaparusahan. Ang magnanakaw, ngayon siguro nag-e-enjoy kayo, tsadjopay, diba? Pero, laging may Diyos na nakatingin sa atin. Hindi man niya nakikita ng tao, ng CCTV camera or even ng batas natin. Pero laging may Diyos na nakatingin sa bawat isa sa inyo at may oras ng paniningil. Hello sa mga kabisyo natin na nakikinig at nakatutok sa atin, lalong-lalo na si Tonet Luwalhati. Maraming salamat.
Ayan, sabi sa atin ni Tonet Luwalhati, bakit parang nakakatamad na bumoto kahit sa Senado nagkakagulo na? Wag. Kasi tingnan mo, kung titingnan din natin yung kwento ni Tin at ni Tan, kapag nawalan sila ng pag-asa, if ever lang sinabi yan ni Tan or ni Tin, ate, or ni Tan, ate, nakakatamad, wag na tayong lumaban dahil wala na tayong magagawa. Ang gulo-gulo na dito sa bahay, wala na tayong magagawa dyan. Sa tingin nyo ba makukuha nila yung lupa? Magkakaroon kaya ng pagbabago? Hindi man lahat ng lupa nakuha nila, but there is a change. At yung change na yan, paonti-onti man, nagiging building block yan ng isang magandang pagbabago. 'Di ba? At sana, katulad nito, Net, valid po yan yung nararamdaman natin, tulad ng naramdaman ni Tin at ni Tan sa gitna ng paglaban nila sa pamilya nila. 'Di ba, parang nakakatamad na parang wala nang pag-asa and all, but this journey, kung ano man yung nangyayari sa inyong negative, may this be a fuel sa inyo para wag kayong tamarin na bumoto. Because meron merong kakaunting liwanag tayong nakikita every time, meron pa rin tayong karapatan na bumoto. Because yung karapatan natin sa pagboto is a sign sa atin, it's a major sign sa bawat isa sa atin na hawak natin yung pagbabago, hawak natin yung beat. Good morning, Rose and Francine. Good morning, always a fan ng Dear Love na laging nag-aabang ng programa ninyo, DJ Francine. Francine, maraming salamat po. Maraming salamat sa pagtutok. Nestor Benitez also, Love Radio number 1 pa rin mga kabisyo. Of course, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. And then, good morning, DJ. And sabi ni Rose. Uy, gusto ko lang din palang i-shoutout. Hindi natin madalas na siya shoutout dito. The people behind Dear Love also. Gusto kong i-shoutout. Hindi lang yung mga writers natin, yung creative director natin, pero yung digital team natin. Kung mapapansin po kasi ninyo kabisyo, nag-e-extend na yung usapan natin mula sa reaction ko doon sa drama hanggang dito online. Ideya po ito ng digital team natin. So, hindi lang ito si Konyo Bicolano yung nakikita ninyo dito. It's the effort of all the people na nasa likod ng Dear Love. Nabanggit ko lang din ito mga kabisyo because wag sana nating hayaan yung mga sarili natin na lumaban ng mag-isa. Diba? Imagine ninyo kung lumalaban lang si Konyo Bicolano ng mag-isa dito, di sino nang nanonood sa inyo diyan, 'di ba? O sino na yung magre-recognize sa atin, 'di ba? So, ibig sabihin lang nito mga kabisyo, also be with those people na sasamahan kayo sa bawat laban ninyo. 'Di ba? Na aligned yung mga pinaglalaban ninyo and all. Kasi ikaw laban na laban ka sa buhay, pero yung kasama mo sa bahay hindi naman lumalaban, wala ding pag-asa, 'di ba? Be with those people na aligned din yung values mo. Kaya nga yung kasabihan natin, tell me who your friends are and I'll tell you mine, para party inuman tayo this Friday. Ayan, sabi ni Tonet Luwalhati, sa Calamba City naman kayo maghatid saya. Abangan mo yan. Dahil magbabalik ako mga kabisyo, dahil i-announce ko na ang nanalo ng 1,500 pesos sa ating Love Knows No Boundary. At marami pang announcement sa aking pagbabalik sa radyo. Nakasama niyo po ako mga kabisyo. Maraming salamat sa online community natin. Hanggang sa Lunes po ulit. Magkita-kits po tayo, pero magbabalik pa ako sa radyo na lang maya-maya. Okay? So, memorize nyo na dapat yan. Nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong drama at kwento ng ating Dear Love. Salamat, kabisyo! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Okay, go. Safe. Let's save. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no?
Ginawa mo na talagang bisyo ang panunod sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? then next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Gusto na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait eh. lang. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, Si si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jero, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go!
Sige, ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki.
So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para, alam niyo, gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang? Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Mm. Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan ang hawak. Ganyan mo. Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear Love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Wala kayong karapatan sa bahay at lupa na to. O sige, tingnan na lang natin. Aba, ang tapang mo na talaga, ha? O ano, mananakit ka na naman? Hindi na lang kayo nakablatter. Nagsabi na ako sa mga kinauukulan na may banta sa buhay namin. Nakaantabay na nga sila kung ano yung mangyayari. Makukulong kayo ng matagal, tandaan nyo yan. Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Mga ganitong klaseng kwento yung gusto ko, yung hindi nagpapaapi, hindi nagpapatinag yung bida, 'di ba? Kaya ka nga tinawag na main character because you are a main character for a reason. Ang main character dapat hindi sa panahon ngayon ngayong 2026, ang mga main character katulad dapat ni Tin at ni Tan ng Dear Love. Yung tipong ganun inaapi mo ako, wait ka lang dyan. Dahil sa bandang huli, ako ang hahawak ng beat. Yan! Ganun dapat mga kabisyo, matuto tayong lumaban, lalong-lalo na kapag tinatanggalan na tayo ng respeto. 'Di ba? Ng dignidad. Yan. At kapag sinisira na nila yung ating mga puso, ayaw natin nung ganun mga kabisyo. And most of the time, when we say laban, di ba yan lagi yung parang nag-aano ka, parang nag-aamok, parang gusto mo lagi ng suntukan, manakit and all. Hindi. Minsan ang paglaban, katulad din yan ng pag-ibig. May iba't ibang mukha po yan, may iba't ibang anyo at may iba't ibang hugis. Ang sa akin lang dito, tulad ni Tin at ni Tan, kapag alam ninyong para sa inyo, kunin ninyo. Kapag alam ninyong karapatan nyo, ipaglaban nyo mga kabisyo. Kaya nga napakaganda nung Dear Love natin na ngayon dahil ipinapakita din ito na lahat ng mga makakasalanan nagdudusa sa huli. Lahat ng mga kumukuha ng hindi para sa kanila, napaparusahan talaga. Hindi man sila nakikita ngayon kasi posibleng sabihin mo, nako ganyan talaga yung sistema, nakakatamad na ayoko na, hindi na lang ako lalaban, mananahimik na lang ako.
hindi man niya nakikita ngayon ng batas ng tao, laging may nakakakita sa taas at yan ang Diyos, mga kabisyo. Diba? At ang karma nandyan lang yan. Oo, parang parcel mo po yan. Pumupunta sa mga panahong hindi mo inaasahan, sa mga oras na wala kang pambayad. At kahit saan ka magtago, katulad ni Manong delivery rider, ay nako, hahagilapin ka niyan. Oo, dapat pagbayaran mo ang parcel na yan. Ganon din yung mga kasalanang ginawa mo sa kapwa mo. At alam nyo, ang respeto, mga kabisyo, dapat ibinibigay po natin yan. Not because that's your strategy sa buhay para irespeto ka rin ng ibang tao, but it should be your lifestyle already. Because every time na nirerespeto natin yung ibang tao, ipinapakita lang nito kung anong klaseng tao ka din. Nakakalungkot man sa kwento ng Dear Love kanina, yung pagdi-disrespect nanggagaling pa minsan sa kadugo natin, no? Kung kapamilya talaga nila tayo, dapat tayo yung unang rerespeto sa kanila, tayo yung unang magko-call out, and at the same time, tayo yung unang gagabay sa kanila. Hindi yung tayo yung unang dudurog sa kanila, no? Naku, ayaw natin nun. Ay nako, o siya, mga kabisyo, bumibigat yung usapan natin. Gusto ko nga end this week right, like super legit and all. Kaya naman, eto na, ibibigay ko na muna sa inyo ang nanalo ng 1.5 sa ating Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Nanalo ng tumataginting na 1,500 pesos hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Ang gwapong driver na minamaneho ang in-drive na kotse na may plakang NIG 3704. Magsaya ka na, Kuya Raymundo. Miss lang. Miss lang kita, Kuya Raymundo. Nanalo ka ng 1.5, kaya hintayin ang tawag ng Love Radio representative para maklaim ang premyo mo. Sa mga kabisyong driver natin dyan, you heard it right, pwede po kayong manalo ng 1.5 hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Ang kailangan nyo lang gawin, tumutok lang kayo sa lahat ng programa ng Love Radio, magpalista dito sa MBC Building, at hintayin ang pangalan ninyo dahil araw-araw namin binubunot yan at ina-announce sa radyo. Bukod sa na-shoutout ka, may 1.5 ka pa. Maraming salamat, ACS, sa pagpapabango sa aming damit at sa aming mga bulsa. O siya, mga kabisyo, nakasama nyo po ako dahil, oo nga no, Friday na ngayon, happy weekend! Susunod na ang kumikinang nausapan ni na Nicole Yala at Diego Bandido. Nakasama nyo po ako, ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Ito po ang Dear Love. Hindi halata. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Metro and Mega Manila.